Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
sabi mo, guest na, isa na namang brains and beauty and brains. So, So, may iba pa palang pumasok na bago Beauty ako. and brains lang yung ginigest ko dito. Pero may iba na bago sa akin. So, Huwag ka na magtambo sa ganun. hindi, sabi mo kasi ako yung hindi, na-hurt ako eh. Isa. Isa. At least kasali ka. Sige, Ako yung isa. So, hindi pala talaga ako. Okay na, you know what? It's fine. Okay, salamat po sa lahat It's ng fine. nanood. Thanks everyone, bye. Kasi yun ang pinangako mo sa akin eh. From saan yun? Ang arte lang. Yes to bembang, no to commitment. Sabi nila, sobrang uso na daw yan na for the bembang lang, walang label. Pero dapat nga ba nating i-judge yung mga ganong tao na gusto ay ganong kind of connection? Hello po, ako po si Tanya Chinita at ito pa rin ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. At ito na nga, isang beauty and brains na naman po. Ang ating makakachikahan ng sagad. Napapakinggan po nyo siya sa 96.3 Easy Rock mula alas 2 ng hapon to 6 p.m. for anything under the shy. Isa siya sa kaut-utang dila ko dito sa stasyon mula po ng mga bago pa lang kami. Jocks, napaka-Latina ng kanyang beauty. Azambuanga baby. Rar. At pag nagkausap kami, sobrang unfiltered at gusto namin kayong isali today. Ang tawag namin sa isa't isa ay Friends! Welcome DJ Shy! Hi, friend! Congratulations again sa Gusto Tita mo ba Max yung intro mo. ko na, Grabe. Yun nga, kaya ako tawa ng tawa kanina. Isa ka din. Pero sabi ko, anong klaseng waving yan? Hindi, yan, tinan mo yan. Hello po, blah, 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 blah. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig. Tapos biglang ito, Ang tawag ng dynamics, di ba? dynamics, kairit pa. It's not you. It's really not you. Di ba para may iba naman? Oo nga, pero hindi ganun. na-hurt ako. Sabi mo, guest na, isa na namang brains and beauty and brains. So, so may iba pa palang pumasok na bago Beauty ako. and brains lang yung ginigest ko dito. Pero may iba na bago sa akin. So, Huwag ka na magtambo sa ganun. hindi, sabi mo kasi ako yung hindi, na-hurt ako eh. Isa. Isa. At least kasali ka. Sige, Ako yung isa. So, hindi pala talaga ako. Okay na, you know what? It's fine. Okay, salamat po sa lahat It's ng fine. nanood. Thanks everyone, bye. Kasi yun ang pinangako mo sa akin eh. From saan yun? Ang arte lang. Okay, Friend, friend. kamusta yung may programa ng alas 2 hanggang alas 6? Okay lang, friend. Nakakamerienda naman ako na maayos. Pero tapos nakaka-uwi on time. Kasi nga 6 p.m. out na ganun, diba? Pero dati kasi nung umpang-umaga ako, parang Oo, correct. Naging gumagatang ako. slot mo yung slot ko, di ba? Yung madaling araw. 5 Yes, a.m. 5 sa Love. a.m. Oo. Tama, oo. Kasi backstory sa mga hindi nakakaalam. Love Radio. Inikot ko na yung buong Inikot. MBC. Ang buong stasyon. Lahat ng FM po Oo. namin. So, nag-love radio muna ako. Tapos, yes, FM. Tapos, nung time na nag-yes ako, ikaw naman nag-love Sa radio Love. na. We were never meant to be. Tapos, Totoo. nag-Easy Rock ako. Ito na yung moment natin together. Ay, diba? Tita Laban! Max. Naalala ko dati, nung bago pa lang kami. Kasi halos magkasabay. Months lang yung sige pagitan tayo. eh. Tama. Sobrang nakaka-intimidate yung face card ni Akla. Sobrang, hindi pa siya ganyan. Kala nyo ha? Kala Yung face card niya, as in kaya siya tisay eh. Kasi tisay talaga si Akla. Hanggang kayo naman. Pero, I'm shy. pero yung aakalain mo siya na talagang hindi siya galing sa Pilipinas. Hoy, friend. Okay na, friend. Friend, alam, hindi ako para pinakain mo na, mambola. friend. Okay na, friend. Hindi ako para mambola. Tanggap ko naman na libre lang tong to. Hindi ko natin magkain. Itong guesting na to. Okay na, friend. Hindi, friends. ano ba? Sinasabi ko naman yun, yung face card mo, di ba? Thank you, friend. Oo, pang foreigner. Pero may lahi ba ikaw? Half German, half shepherd. Half Spanish, half bread. Oh, half Swiss, half cheese. Kainis. Walang kaayusan. Hindi nga, seryoso. Swiss. Part like super tiny part na lang ng Oo. Swiss. Na-bless pa ako ng onti Mga kahit pa sabihin paano. ganito, sa kuko. Yung kuko. Pero hindi yung face card mo, di ba? Pang may foreigner vibe. Chat mo ako ha. Yung mga yung mga nagbubulong dyan kasi ganito kasi sinasabi niya. Syempre, sabi hindi niya sa'yo? makita Ano ng sabi mga niya sa'yo? nakikinig sa Ano sabi Spotify. sa'yo ni- Ganito daw eh. So like, ano to? Sabi ko, Basta using his hands. Anong naisip using their mo? hands. So, ang laki. So parang anong sinasabi niya? Ito na ba yung topic natin?
Hindi. Okay, yung microphone pala kasi daw. Okay, so binaba ko na. Yan, sorry. Yan, I'm sorry. okay na, Ulala, okay na. Kasi okay. yung face card wag takpan. Pero yun nga, shy siya dati. Pero ano Pang ba? morning. Nag-glow up lang ako kasi nagka-budget na sa makeup. Ikaw naman kasi ever Are you since the happy world with began. DJ Shy? Yes, I am. I love Quite so it. much. Thank you. Thank you. Hindi, happy talaga ako sa DJ. Yun lang naman talaga. Pareho naman tayong dalawa na hindi natin to calling nung una, di ba? Totoo. Parang you were a teacher. Hinanap pa. Yes, kung apply kung ano-ano ginagawa natin sa buhay dati. Ako, background ko, Zamboanga, oo. business administration talaga ako. O, di ba? Tapos yung kung nangyari, parang naging DJ. Oo, ng bola. Pero may jowa ka bang iniwan doon nung pumunta ka Manila? Marami. Mamaya pa yun! Hindi. LDR. Nung nasa Zamboanga ako, LDR na kami nun pa lang. So, kasi he was based in Bangkok. Naku, ikaw naman pinag-usapan natin, kuya. Charots. oo. So, ayun. Tapos, nung nag-Manila ako, mas close na kasi easier yung trip. Ganun. Pero iniwan niya pa rin ako. Okay na yan, wag na yan siya. Moving on. Oo, diba? Many men later. Tuwing kailan ka umuwi ng Zamboanga? Next topic na kasi baka Ay, makikinig nanay ko. sorry. Tapos sabihin, Oh, sorry. sabihin niya magsisinungaling ako. Kasi sabihin ko, every 6 months, friend. Kahit mga every 2 years lang naman. So, hindi. Na-stress ako. Hindi, okay lang. Mga ganun, mga every 1.5 years, ganun. Kasi, ang mahal mag-flights and everything. Pati, Correct. Hindi practical. sa true lang, like, may Zoom naman Pero mayaman ka naman na. Friend, funny ka, nagtatrabaho tayo sa MBC, friend. Kaya nga mo podcast para kumita pa. Ay! Grabe ka na talaga sa pag-chika na yan. Yan, tanong pa. So yun, na-discover siya sa Zamboanga. Yes, that's right, friend. Ikaw, friend, nag-apply ka. Ikaw muna. Sorry na. Kasi show mo ikaw to yung guest eh. Okay, ako pala kasing guest. Hindi ako sanay kasi na ako ini-interview, guys. May ganun ako. May ganun Oh, ako diba? na in denial. Ayokong tatanungin kasi nahiya ako, feeling ko hindi ko to deserve. Pero ikaw, deserve mo Pati to. ano rin kasi like in regular conversations, tayo kasi mahilig tayo like to make sure the person is always welcomed. Kaya like... Pero hindi ba tayo people pleaser nun? Yes, oo. Aminin ko naman, opo. Oo, hindi, pero ito, sa'yo muna to. Okay, kasi sige, ikaw focus yung guest on me. ko. Guys, ako okay, yung bida. paano nangyari? Napunta ka sa Manila. Thank you for the wonderful question. Okay. I was discovered. So, ang nangyari talaga was, talaga kwento ko promise? Okay. Oo. Sorry. So, ang nangyari was, I just came over to Manila para mag-visit lang ng family dito. Tapos, nasa MBC na ako sa Zamboanga. May yung station namin doon. Tapos, tinanong ko yung boss ko. Boss, Easy Rock din. Yes. Boss, pwede ba mag-visit sa Manila? Pwede mag-Star City? Tapos, so, inasikaso niya with Ma'am Benisa, si Mama Beni, ganun. And then sabi ni Ma'am Benisa, oy, total, nagmi-meeting mga boss ngayon. Gusto mo makilala? So, doon si mga boss natin, si Sir Willie, Sir Ivan. I can't remember if Sir Juan was there. Basta, nawindang lang ako ng daming pogi. Ganun. Kaya gusto mag-migrate. There was so many handsome men in the building, in the room, ganun. And then like, ginoke ako ni Sir Willie na, would you wanna work here with us? Ako naman, oo, kasi naniniwala ko, lahat ng mga babae, lahat ng mga DJs ng province na bumisita, sinasabihan niya yan. Like, feel ko linya talaga yan. That's his line to pick up the DJs. Parang, hey, galing mo naman, you wanna work here? Ako naman, sige, papatulang kita. Oo, sir! Bet, tinawagan ako nung nasa Zamboanga na ako. So, tinawagan ako sa Zamboanga. Tapos sabi niya talaga, like, would you wanna work here? Ito Ganun. ka nun, friend? Kung ilan taon ka man nun, friend, minus... Ilan taon ka nun? Basta that was 2013. 2013 yun. But I came here September or... Hindi, yung age mo August. nun. 20-something. 20... Hindi ko naman math 25. Okay, 2013. 23. Yan, I was 23 Sobrang noon. bata. Diba? Oo. And now I look, 43. Same lang. Bush. Basta ganun. Hindi ka ba Tapos, nagpa-botox kasi? hindi pa friend, only because hindi ko lang alam kung saan pwede Hindi pumunta kasi- na trustworthy. Hindi kasi parang wala masyado. A friend, thank you, friend. A friend, ano ba? Well, hindi mo lang na-zoom in yung tingnan nyo. Pero you know what, wag na. Wag nyo na i-zoom in, guys. Wag na. Ilang years ka sa Love Radio? Mga almost 2 years lang. Almost 2 years lang. Mm-mm. Tapos na-realize nila, hindi pala talaga siya marunong mag-English, no? Sa Yes ka na. Sige na, sa Yes FM ka na. Oo, tapos ilang Tapos years sa sa Yes Yes? FM, mga 5 or... Basta, Matagal ba? oo, basta hanggang 2020 ako sa Oo, Yes oo, FM. Tapos oo, na-realize oo. nila, hindi niya pa rin kaya mag-Tagalog. Sige na, sa Easy Rock na siya ulit. Oo, dito ka And then talaga. that's where I got. So I'm right now, I'm speaking English like you. I guess. Okay, Yeah, sa'yo- remember someone today with... Irita. Kakairita.
Okay, so ganun. Yung pag ni Navy, ano mo, reserve mo. Oh yeah, oo nga. So, Ano to, like, uy, bigla akong naisip, gusto ko nito. yung pagiging, so, by the way, guys, I'm also a Navy reservist. Wala pong bayad dun just in case marami nag-isip na, baka may makakuha rin sila or something. Ganun. It's really, you are the one offering your services. And then yun, parang, maliban sa medyo nabudol nga na ako ng, hindi naman, actually no, I wanna say na nabudol ako ni Mega, DJ Sexy Megan. Pero hindi rin kasi the conversation was there about going to join the Coast Guard muna, ganun. Pero parang, basta back and forth. And then naisip ko lang na, alam mo nung pandemic, ang hirap tumulong. Kasi, bawal because as a civilian, you're not allowed to go out or whatever. Na gusto mo tumulong and all that. Tapos nasa Buanga siege na namin na, as of proud sa Buanga na Correct. May sa Bugan left keme and right. lagi. Ganun. Dati yun guys. Ngayon promise. Tourism is booming. Love it. Punta po kayo dyan. Okay. So ayun. You really just want to help out but you don't know how to. So naisip namin na being a reservist can help you have that avenue. So may mga ways silang makatulong ganun. Pati yun na rin yung maging sagot ko sa mga tanong ng mga tao. Anong ambag mo sa Pilipinas? Ayan, ambag mo? Eto na po. Naka-uniforme na ako. Yun lang I'm naman, proud guys. of you. I'm tired of you asking me the question. Ito, nag-reservice na Proud ako. ako sa'yo, friend. Erika. Teka, kailan ba nagsimula yung tawagan natin ng friend? Friend, hindi ko alam. Pero nagsimula to sa pantry chikahan natin. Parang ganun pantry something like that. chikahan. Tapos, tuloy-tuloy na friend. Pero ang naaalala ko kasi sa'yo, pag nagkukwentuhan tayo ng panlalait, parang nafe-feel ko na hindi mo ko ginajudge. Friend, hindi talaga, Feeling ko lang naman. For the record, guys, hindi talaga. Like, 100% hindi ko siya ginajudge. Naglalaitan tayo, marami tayong nilalait. May kwentuhan na tayo mga issues. Pero hindi mo ginajudge yung judgment ko doon. Yes, diba? friend, gano'n. Same with you. Lang, sige, anong sinasabi ng taan niya tungkol sa tao? At saka si Shai kasi kapag siya yung sa conversation nyo, ganyan siya. Make sure niya na welcome din sa convo. Yes, hindi lang ako ang bida. Finally, someone acknowledged it. Hindi lang. Katulad kanina, sabi ko, hindi, sa'yo muna tong spotlight. Thank you, friend. Eme, sorry, Ganon. professional kami. Binabalik mo yung tanong. Thank you, friend. So, ito nga, back to you. ito na nga. Sorry, Diba? akala ko pwede na yun. Na-awkwardan ka na ikaw yung topic. Actually, pero yun. grabe. Hindi talaga. Pero Kasi, deserve mo din naman. part rin kasi ng work ko rin sa MBC nga as a DJ is yung to interview, Yes. diba? So parang I get used to that side. Kaya ang weird na Na may tandem. Hindi, ang weird na ako lagi tinatanong. Ako yung topic of conversation. Parang ganun. I'm the center of attraction. Hindi main character. Sino ba mga napapamain character? Sorry. lahat. Sorry. May sakit tayo. Okay na. Friends, so dito sa Tita Max, meron tayong Tita Max confession. So may sumulat dito, may sender tayo. Payuhan mo sila. Tayong dalawa. Pero mas ikaw. Ready ka na ba? Di ba kanina sabi ko kasi, yes to bembang, no to commitment. Tama, friend. Diba? So, Tama, so yan ang sinabi mo, nararamdaman friend. mo na. Hindi, friend. I-judge ko sila lagi. I will always judge So them. eto, sabi niya, lahat yata ng kakilala ko dito sa trabaho, pati mga kaibigan ko, serious relationship lagi ang gusto. Hindi po ako fan nun. One time, may nakabembang ako. Payag siya na for the bembang lang kami, pero after 1 year, biglang nagtanong, ano ba talaga tayo? Umiyak po siya. Mahal niya na daw ako. Mabait po si Miss H at maganda, wife material, pero inamin kong sex lang talaga yung gusto ko at pass sa commitment. Ang sama mo, makakarma ka din. Yun po sabi niya. Ewan ko ba, ayaw ko kasi nang natatali ako. Gusto ko talagang mag-explore. 37 na ako at nanindigang yes to bembang, no to commitment. I-judge niyo po ba ako? Makakarma ba talaga ako kung ito yung gusto ko? Love, Mr. Bembang. Okay. Malinaw na guy yung nag-message. Mahihina talaga tayo mga babae sa ganyan. Kayo pala, sorry. True, hindi kami kasali. Oo, hindi kami kasali dyan. Kaya namin ng ganyan. Oo. Mr. M, kung kailangan mo ng next kung kailangan mo, wag kami. Because kami, we want commitment na at our age. Diba? Pinipili lang namin yung kabembang. Yung sound guy natin na, pagod na moral. ata sa natin, sa sigaw natin. Jerome. Hi. My gosh. So, marami siyang questions. Tinatanong niya kung makakarma. Ano ba sabi niya? Yung makakarma, hindi. Okay lang yan. Dapat ba siyang i-judge? Sige, Kung start ganun with yung that. set? Dapat i-judge? Hindi. Ako hindi. Lalo kung you've been open naman about your intentions at the first place. Ganun.
choice mo eh. Like, kung if you're the type who doesn't want to have if you're the type who doesn't want to have a family, choice mo yan eh. Oo, If you're the correct. type who doesn't want to have commitment, choice mo yan eh. Kung gusto mo bembangan lang talaga for the rest of your life, nakakapagod. Pero sige, kung mag-energy ba? drink, ka naman Go. here and there, go. Oo, okay lang, di ba? Pero healthy naman daw yan, sabi ng mga doktor. Para makaiwas sa prostate Oh, daw. prostate cancer, Oo. kinamarot, di ba? Prostate Oo, cancer. yun. Pero in general, kung ako lang, kung kami ni Tanya, I would assume na hindi ka yes. namin i-judge. Correct. Oo. But alam mo naman tayo sa Philippines, we live in a very conventional and conservative. Correct. So a lot of people will judge you. So, and Kasi I'm sure, nakabase sa standard nila. yes, and I'm sure Buhay. na-expect niya na rin yan. Like parang, again, nasa Pilipinas tayo at alam mo naman yung lifestyle ng ibang tao, hindi same sa lifestyle mo. So, if you choose that, parang you're bound to attract judgment. Parang ganun. So, parang surprise ka pa ba? Ngayon mo pa tinatanong yan? Ilang years mo na ginagawa? Parang ganun. Ngayon ka lang balik, natauhan na, hala, mali ba itong ginagawa ko? Alam mo, marami ako nabasang ganyan yung same story sa Reddit. Oo, sa Reddit Diba? talaga. Mahilig ako sa Reddit, girl. Oo, kasi sa Facebook, pag i-post mo to, ang inabash na bash. Oo, Ikaw sobra. pinakademonyong tao. Sobra. Oh, at the worst part is, yung mga taong yan, yun, sa Facebook lang sila pa bait-baetan. Oo, keyboard na parang warrior. grabe ka talagang Oo. napakasama mo, pero sila rin nanonood. At sila nagpapapicture. Oo! Diba? Sila yung nanonood ng radyo kay Tanya at Chinita. Oo, diba? Correct. So, kung sa judgment part lang, talaga it's bound Hindi. to happen. Oo. And you have to get used to it if that's the lifestyle you want. But if you're starting to feel bad, di baka pwede mo May chance. May chance ka na magpalit Oo ng nga, lifestyle mo kung correct, gusto mo. correct, Like, correct. why, you have to ask yourself, why are you starting to feel bad? Is it feel bad because of the lifestyle or feel bad only because of that girl? And if that's the case, kung feel mo na hurt ka dahil alam mong na-hurt si girl, buti naman na may feelings ka. Oo. Buti naman may puso ka pala. Correct. Like, hindi ka ganun ka-immoral na tao. Ganun. Pero thinking, friend na 37 na siya, ano kaya yung pinagdaanan niya? I mean, syempre di niya nakwento kung meron ba siyang serious relationship before, baka na-trauma, Na-trauma kaya to the for bembang na lang. my question to you is, naniniwala ka pa talaga kailangan ng traumatic experience for you to want to have that kind of lifestyle? Kasi Or yung basta yun, parang trauma sad, response oo, parang a sad event in your life para para mag-decide na ito na ako. oo, ganun. Hindi kailangan pero nangyayari. Diba? Parang, yun nga, kasi the thing is, hindi naman kunento yung buong life story niya. So I'm just gonna assume na it doesn't have to have a Background. background. O, hindi Correct. kailangan Oo ng nga, backstory. Ganun. Like, Kasi siguro tayo, lagi na lang tayo, siguro hindi siya napalaki ng maayos ng nanay mga niya. magulang, mga Tayo ganun. pala decide tayo sa, yes! para Tayo maintindihan na mo. maglagay ng kwento. Sige, oo. Sige, hindi na ako magagalit sa kanya kasi baka hindi siya mahal ng nanay niya. Mga ganun, Oo, diba? correct. Kaya siguro siya ganyan kasi one time na broken siya dahil sa isang girl na forever na Ayan. trauma na siya at ayaw niya na Oo. magmahal ng maayos ulit. Ayan. Mga ganun. Ba't kami pala desisyon sa kwento? Tayo nag-imbento. Tama. Correct, So, correct. pwede naman talaga meron. We don't Kasi know. mahil kayo ma-invento eh. Oo. Tayong dalawa din. Diba? Gawa kayo. Mamaya, yung mga kasama natin dito, gagawa natin ng kwento yan. Sorry kayo. Pero yun. But you don't necessarily have to have a traumatic experience to be that way. Wow. Hindi mo kailangang i-psychoanalyze yung tao Wow. kung bakit siya ganun. Wala lang. Gusto niya lang. Kasi may nakita akong post na ganun eh, na intindihan mo na lang siya kasi baka may pinagdadaanan siya. What if wala? So, hindi mo pwede maintindihan. Hindi mo Diba? pwede intindihin. So, wag kayo kasi puro share na dala tuloy ako doon. Puro kayo share sa Facebook, naniwala tuloy ako. Oo nga. Ang Diba? ganda nun, friend. Diba? Hindi tayo pala decide, psychoanalyst ka ba? Are you psychiatrist, psychologist, Totoo, person? no? Lagi na lang, ikaw magde-decide na lang para intindihin mo siya. Oo. Pwede naman kasi talaga. Like, he really just doesn't have that bone of commitment in their body. And that's okay. Pero si girl ngayon ang concern ko eh. Alam mo naman na ganun yung tao eh. Ang problema ko is kung nagpaasa siya. Dapat si Mr. chinat M. muna tayo ni girl. Oo, girl, next time. Girl, siya nakikinig ka. PM mo si Tanya. Story mo Pag naman. malinaw ang usapan, umpisa pa lang na for the bilang. For the bilang. What if sila na-guess mo dito? Para Kaya nga, mas matay malinaw. ka. Ba't ba ako? Kainis. Pero dito mama yung apps friend, natin. sorry, friend. Yeah. Yan. Okay na. Parang bitin pa rin friend, pero okay lang. Diba? Correct. Pero yun nga, like, again, hindi natin alam yung buong kwento. Kasi syempre, kwento niya yan, pwede siyang lumipad dyan. Oo, correct. Ano what if naman pala, yung MO niya is pinaasa niya rin. Like, all this time pa-fall si kuya. Mga ganun. Hindi niya sinabi yung intention niya na, I'm not
into commitment or whatever. So, again, we don't know the full story. May Pero, kukwento ko. go friend. Gusto ko yung Kasi mga parang may ganyan. ganyan. Nung mabait na Tanya Chinita pa to. Ay, ka ba ngayon, ano? Medyo ano na ako, ting ting. Ganun eh. Malamig-lamig Kaya na. ko nang walang feelings. Dati kasi, ako, date to marry ako eh. Date to marry before. Siyempre, yung background ko, family Yes, background, yeah. ganun. Tapos may mga dumaan na lalaki sa akin, siguro way back 2023 na, pa-fall talaga, mafo-fall ka na akala mo sincere and true love yung hanap. Kilala ko ba to? Relationship. Hindi Hindi eh. na, okay. Hindi ko siya hinarlunch kasi nga. Ang huling nakilala ko is, Wag na yan. yun. Oh, never mind. Moving on. Si ano? Huwag na nabigyan ng clout. Okay. Sayang Sayang naman. naman. Ng Hindi clout. mo deserve. So yun, parang galing ako sa mahaabang relationship, matatagal. Ay, nag-TV na naman. Paparamdam siya. So, galing ako doon. Tapos biglang pa-fall siya. So, hindi ko alam na yung pala yung pa-fall. Pero parang genuine yung intention niya eh. Tapos, di nagbembang. And I say that's bad. Tinanong ko, sabi ko, so anong plan? Kasi mga past relationships ko ganun eh, na nililinaw namin after na, tayo na. Siya hindi ako ready. Tungkol na, hindi kaya ng ego ko, friend. Friend, ikaw hindi ready para sa akin? Totoo yun. Oo. Yung pride ko, Tanya Chinita ako eh. Yes, Yes. Titikman mo, masarap ako. No. Oo. Hindi ko pa alam. Ako, hindi ko Ang sakit, masabi. friend. Ilang araw hindi ako nakakain tulog. Ang Talaga? payat ko talaga. Talaga? Ang payat ko. Alam ni Jerome yun. Oh my gosh. Alam ni Jerome yun. Tapos, yak ako. Mula nun natuto na ako sa mga lalaki. So, mas naging, would you say na naging cold ka or naging, Cold. careful? Ano ba? Or ikaw na mismo naging cold lang na, Cold and careful. Okay. Na hindi mo na ako mabobola sa words mo. Na hindi porke nagpapakita ka ng intention. ng sweet ka, ng salita. Hanggat di mo ako pinapa-Gcash. Hindi ko. Yeah! Promise! Talaga, promise! Oo! Practical na to. So, practical Oo. lang. At ayan pa, yan nga, i-judge tayo ng mga tao. Kaya siguro pera lang habol ni Tanya Chinita at ni Shai kasi siguro back then deprived sila or whatever. Practical lang kami. Wala sa Supplyan kita background. ng 1 year ng Gcash. Promise ako. Hindi. Sige na. Sinasabi natin sa kanila na strong hyper 0917-850-5239 guys. independent tayo na kaya nating mag-provide para sa family Tama, natin tama, at sa tama. sarili natin. So, So, deserve lang natin na maghanap ng yes, diba? yes. At hindi tayo dapat nagsisettle lang. Correct. Oo. Eh, kung gusto mong settle, sa'yo na yan. Correct. That's on you, Sana guys. masasabi mo sa akin sa old Tanya Chinita 2020. Friend, nagmahal ka lang, friend. Oh, and you really just put yourself out there. Parang alam mo yung right now kasi as you describe yourself, parang naging whether it's careful or conscious about who you let in or something. Or matalino. Oo, ganun. Pero ngayon you're more focused on yourself and what you want lang talaga. At hindi lang pwede love lang eh. Kasi again, Dapat di ako lang, ikaw ba? Wala akong ganun. Parang may karapatan. tayo pala, sorry, o nga pala. Sorry, o nga pala, sorry. Anyway. Hindi, naglalaro lang ako. Ano ba? Naglalaro, wala lang to. Meron ka rin. Hindi. I mean, ano Hindi, ba? may meron ka rin na like, na nag-assume ka na true, talaga siya, genuine siya. Siguro for so many years na hindi na ako nag-assume. Talagang pinipilit ko talagang hindi na mag-assume. Like medyo tumalino ako ng slight. Siguro at least for the past 5 or 6 years parang ganun na hindi pwede na just pogi, kinikilig ako, ito na talaga ganun. Like, correct. no, mas fair sa sarili ko na maging nanay ako sa sarili ko. Na para bang, anak, sigurado ka na ba dyan? Hindi, anak, baka landi lang yan, baka kilig lang yan. Parang ganun. So, I'm colder to myself in order to protect myself from a long-term relationship that might just go to waste. Pero, of course, I never find naman relationships Ang to be a swerte mo, waste. friend. Kasi ito yung kinaiingitan Parang ko sa hindi. ganyan. Hindi, Pero friend. sorry. Kinaiingitan ko. Kasi hindi mo na kailangan ma-experience. Ako kasi na-experience ko pa bago ko natutunan na, oo nga, dapat. Well, oo naman. Like, Oo. siguro earlier on lang ako na konti. okay. Parang ganun, oo. And yun nga, we do have a slight age gap naman. So, mas younger ako nung earlier on in my life ko na-experience na yung, or na-realize yung, you have to be stronger than just the open your legs and whatever. Parang, yeah, sure. Open your legs but not your heart right away. Parang ganun. So, people might say na mali yan or yung nga baliktad dapat heart mo na ganun. Pero hindi. Kasi long-term relationships might just really waste so many parts of your years na kasi kung hindi ka naman talaga sigurado sa taong yan. Totoo. So, Dahil yun. dyan may top 5 ako sa'yo. Ay.
Are you ready? Ay, hindi. Pero sige, wala tayong choice. Hindi kayo magkakat pag hindi ka natapos. Okay, game. Top 5. Ano ang uunahin ng isang DJ Shy? Bembang o label? Bembang. May nagkaka! Oo! Tapos actually, may nagpa-pray over na para sa atin. Naririnig ko. Habang nakikinig sila, nagpa-pray over na rin. Okay, next. Sino ang pipiliin mo? Jutay o walang trabaho? Ang hirap, di ba? Kailangan ko ng context sa walang trabaho muna. Binibigyan ng chance. Baka naman ngayon na siya walang trabaho. Pero like, nag-apply na pala. Nag-send na ng LinkedIn. Jutay na may stable job o walang trabaho. Ay? Or Dax na malaki. Pero walang talagang... Jobless. At walang pangarap sa buhay. Ganon. Yan. Alam Broke. mo, practical. You know what? I have toys to satisfy myself. DIY! Importante, alagaan niya ako, supportahan niya ako sa kalokohan ko. Ganun. Okay na yan. Sige so, na. dun tayo sa may... Basta wag ka lang insecure, yun lang. Oo. Honestly, sobrang nakaka-turn off talaga yung insecurity. Like, Pag na-emasculate natin, Oo. Hindi, with regards to their size, parang ganun. Parang masyado bang, baka hindi ko masaya kasi dati mga ganun-ganun, malaki. Nakaka-turn off. Pwede ba? Oo. Pwede ba? Binambang nakita, okay na, masaya. Okay naman Like, you're not the most gifted. Hindi ka masyado swinerte sa part na yan, pero okay lang, I don't mind. Pero, Oo, tama na. Correct. Next. Alright. Minsan ka na bang nabudol ng lalaki? Ay, sabi ko na pala to. Bakit ba? Ano ba? Anong pinaka-memorable? So, mo yung may co-host? Pero sige, yung isang memorable, walang nangyari. Walang nangyari. Pero alam kong, is it the word sabik? Parang like, gusto niya na, like, Gano'n siya. Kasi he was married eh. He's still currently hanggang ngayon married. This is a couple of years ago. Tapos yung alam mong gusto ka niya at alam mo naglalandian na kayo. Alam mong spark, halata kasi siya nung una na may gusto talaga siya after the first few hours of interaction, whatever. So sabi ko, alam mo, sige, lalandian ko rin to. Pero alam ko talaga, hindi, syempre, ayoko may mangyari talaga because married and all that. Pati pero, kasi, gigil na siya, girl. Oo, gigil na siya, ganun. Plus, we weren't in the same, we weren't in Manila, we were in a different city. So, taga dun siya. So, parang alam kong, wala talaga mangyari. At wala rin akong balak may mangyari kasi alam ko is married. Lang, payami pero lang. payami lang talaga Correct. ako. At ramdam mo na talaga na... Deserve niya mabitin. Yes. Because Correct. how dare you do that to your wife? True. After me tempting him, how dare you do that to your wife? Live in or wedding? I live in muna, friend. Forever. Totoo. I will die on that hill. Grabe. So ito na nga, nagkwento ulit, di ba? Again, with my exes, I'm always so grateful I was able to experience time with them and to get to see them in their most vulnerable na naka-underwear lang, kung paano sila mag-alaga ng sarili nila. Attitude and all. Oo, at ng bahay, ganun. Kasi grabe talaga, sobrang turn off pag alam mong hindi kayo same ng ways or ng adjustment sa pag-aalaga ng sarili at ng bahay. Parang ganun. At alam mong mabubuisit ka lang talaga in the long run kapag alam mong ganyan siya. Yung parang man-child talaga, ganun. I'm so sorry if you're tuned in, but you know who you are. Ikaw yun. Biggest turn on. Dapat matalino at nakakatawa. Ano tawag doon? Sapiosexual? Something. Yes. Encyclopedia. Kasi bilang matalino ka, deserve mo naman, no? Hindi nga, bobo nga ako. Hindi ko alam yung sapiosexual. Hindi narinig ko lang. Pero ganun, friend. Talagang intelligence and humor turn me on. Kahit parang yung kapugian mo, like nasa Correct. 4 out of 10 lang. Parang feel ko pinaka-minimum ko ng 4 out of 10. Tsaka yung size. Alam mo yung size, paminsan, apparently nakakapag-settle ako sa hindi malaki. Parang nangyari na rin dati. So, you know what? Okay na. Basta I have my toys. May Shopee at may Lazada naman na pwede bumili. Sa ngayon ba nakita na ni Shai? Yung ano? Yung hindi, like, ano ba ang tanong ko? Bigla ko na tanong yun kasi
In a relationship ka ba? I know, friend. Hindi pa rin talaga. Hindi, and I'm so happy for myself na hindi ko na siya frustration. Dati kasi, Same. di ba? Yun nga. Sobrang enjoy ko ngayon. Sabi ko sana dati pa to. hindi ko rin masabi na enjoy Sobrang enjoy ko na. At least for me. Shit. Good for you though. Good for you. Oo. Kasi hindi, there was a time nga na yung frustration na, ano ba yan? Wala pa naman boyfriend. Oo. Isa na namang Christmas, wala na namang Joe or something, parang gano'n. Pero hindi. Like, Okay lang. okay na. Okay ako for now. Naniniwala ako na babalik yung frustration ko at some point. Pero as of now, grateful ako na Wow. I am happy with myself being alone. Parang gano'n, no? Maganda marinig yun sa mga girls. Oo, na diba? Hindi Oo. natin kailangan ng validation na. Pero nainis kasi ako when girls say, or when people in general say, it's a choice for me being single. Kasi hindi ko masabi na choice ko eh. Like, nagkataon lang talaga. Oo, nagkataon lang, oo. oo. So, parang feel ko yung mga nagsasabi ng, na it's my choice to be single. Parang, totoo ba choice mo? Oo, Or correct. wala lang talaga nag-choose sa'yo. Parang gano'n. Sorry, Totoo. but ewan ko, Para like, lang sabihin, para lang i-excuse hindi, themselves for being single. Parang wala namang kasi Disclaimer, problema. ganyan. Oo. Walang issue pag Okay single lang. ka, di ba? Plus, Ayun. okay lang kung mataas ang standard mo kaya ka walang jowa. Yes, totoo yan. Naniniwala talaga ako na there really are some standards that you have to keep. Totoo. Like, non-negotiables na talaga. And then some standards which are, again, negotiable. Yeah. Na, sige, fine, mag-adjust ka ng onto here and there. Pero in general, pag standards mo, te, Love they're it. there, you place them there for a reason. Anong standard? 3. Alam mo, Shy. mababa na sa akin, guys. Sige na, basta you're breathing. Brainy? You're breathing, you're brainy, and you have Gcash. Totoo. Ako na at Gcash least una 6 eh. digits. Di, okay na sa akin. Monthly, 6 digits. Monthly May regalo na. ako sa'yo. Sana Gcash, Ano sana to? Tita Gcash, Mac sana Starter Gcash. Facts. Sana Gcash. Ah. Ooh, Tita Mac started from, it's the pineapple juice and the wet wipes. And, pwede bang, and mint, okay, dapat generic tayo dapat. So, it's mint candies, it's pineapple juice, and it's wet wipes. Diba? So, kasi, Saan gagamitin yan? sa Bembang. Unang-una po, Bembang. Agad-agad po. Mamaya maghanap ako mamaya. Magsuswipe right ako mamaya. Tapos Oh my kung tanungin niya ako, bakit ka nagsiswipe right sa akin? Kasi meron pa meron. akong pineapple juice, Gusto wet wipes kong at mints gamitin. dito. Sayang naman, walang condom. Friend, thank you. Love you. Friend, I love you back, Salamat. friend. Thank you again for allowing me to be bastos. Of course, alam ko ikaw yan. And oo Di nga ba, eh. filtered tayo eh. Mismo, kaya mahirap dapat- makakakuha ng ganitong chemistry. Like, yung mga corridor chikahan natin, Oo. di ba? Ay, maganda kay Tanya Shinita. Kasi di naman tayo, like, we don't hang out on a daily basis eh. Ganun, Correct, diba? correct. Pero if we do get to tambay with each other kung saan-saan man yan, kung anong sulok ng building Kung natin. ano man start ng topic, go na yan. Go lang, oo. Meron talaga tayong mapag-uusapan. Kaya next time baka ikaw na pag-uusapan Chiri. namin, guys. Saan ba sila pwede mag-send ng mga kinemerot nila? Sa Facebook ko lang. Yun, okay. Thank you, friend. Thank you. May gusto ko promote. Program mo and face You guys, yung socials mo. It's Shy as in SHAI of 96.3 AZ Rocks. And also on Instagram and other information and whatnot. It's at DJ Shy 963. Guys, follow nyo ako, guys. Kasi hindi ko Totoo. gets bakit nawawalan ako ng followers ngayon. May ganun. Nasa-stress ako, friend. Nababawasan. Huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-isa. Sige, alam mo, hindi na nag-aalala. Meron Okay akong na. like, tumigil ng 2 years dun lang sa numbers na yun. Friend, mga 2 years rin, friend. Okay, so normal lang siya. Normal but lang. it's so stressful. Magtiwala ka lang. Ay, sorry. Maghubad-hubad ka lang. Ay, friend. Ay, sorry. Speaking of hubad, may sinuot ka Friend, ngayon. kasi sabi, ito na nga yung inside joke ko, literal na inside joke. Sabi ko talaga, kasi balo ko talaga mag-t-shirt lang today. Pero sabi ko, hala, what if sobrang sexy na naman ni Tanya Shinita ngayon? Baka na naman, napapakita na naman siya ng utong or something. Ay, hindi ba? Sorry, ewan ko eh. So sabi ko, sige, magko-corset rin ako. So ito na nga. Ina, friend, sobrang na-appreciate ko. Pero sige, ilang... Na-appreciate ko, friend. Di ba ganito yung mga studio na pinapatanggal, tanggalin mo. Naka-couch pa tayo, friend! Naka-couch, Friend, tapos may tama studio tayo dito. lights. Ay, Hindi ba, ano ba naman yan? Okay lang. Pero thank you sa pagsuot ng corset. Ano ba, for the Love fun it. lang yun. Hindi ko naman tatanggalin itong shirt. Bakit or maybe. OOTD mo? Thank you. Salamat, friend. Ano ba ba? Thank you sa mga You're very listeners welcome. natin and You're viewers. very Thank you so welcome. much. Tinapos mo tong episode natin with DJ Shy. So, Thank you, friend. po namin. Love you. Promise, mas demure ako pag sa radyo. Totoo, Promise, guys. correct. Oo. At hindi lahat ganito kausap natin kakomportable. Oo, diba? Sana nga naman. But more guestings, more episodes you, for love you, you. friend. Deserve mo kasi talaga to. All the blessings in the world. Deserve mo din lahat. Friend, more blessings, And more more fun talaga. ducks. Grabe. Yes, so I don't want to Please. settle with And more Gcash. with maliit, pero kung
kung whatever. Gcash with Dax. Gcash with Dax, yun talaga. The ultimate, Thank the you. ultimate. Pakishare naman tong podcast episode natin na to. Thank you so much, guys. Again, ito po si Tanya Chinita. At ito ang usapang sobrang sagad. Napakaraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Chika Max. And with Demure, bye! Thank you, man. Thank you. Love you. Sobrang thank you. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies.
Secret Files. Rockies Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay?
goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am?
Olive. Ma'am Olive. Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin? Mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang pera kung ganun. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Wala.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. At pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, Si si kanino ganito, to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero ito pala sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman gano'n. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay,
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Mm-hmm.
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Mm-hmm. Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Gag! Ay, yung gawa din sa'yo. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to? Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano namula? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Wala.
Pasok Ano mo, kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano yung Ay, ma'am, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Oo, hubarin. O, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala ko sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang sa dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Okay, game. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. may stepping stroke niya. Depende sa paglangoy yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Tandy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya.
bigat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel, kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba?
Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, Mama. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako itagita ni Mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhayin nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan. Pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na lang kami, Bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay.
kumikinang na tambalang ni Cole Yala at Shego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lester, 31 years old, binata, at nagtatrabaho bilang factory worker sa isang pagawaan ng kama. Sumulat po ako para ibahagi ang isang karanasang magpapatunay sa kasabihang ang taong nagigipit kahit sa patalim kumakapit. Ganito po kasi, dati po akong pahinante sa pier. Nagsarado yung pinapasukan ko kaya nawalan ako ng trabaho. Malaking problema yon kasi umuupa ako ng maliit na kwarto malapit sa pinapasukan ko. Mahigpit pa naman sa paniningil ng renta yung landlady ko. Tuwing sisingilin niya ako, sinasabi ko na naghahanap pa ako ng trabaho. Dumating sa punto na pinagtataguan ko na lang siya. Iniiwasan ko talaga na mag-cruise ang mga landas namin. Dahil hindi naman ako pwedeng magtago habang buhay at 3 buwan na akong hindi nakakabayad ng renta, naglakas loob akong puntahan siya sa kabilang bahay kung saan siya nakatira. Mag-isa lang sa bahay ang landlady kong byuda dahil lahat ng mga anak nasa abroad na. Makikiusap ako. Mangangako na magbabayad agad kapag nagkatrabaho. Marahan akong kumatok sa pinto. Sa halip na simangot, malaking ngiti ang sumalubong sa akin. Kumakain siya ng hapunan at nang yayain niya akong saluhan siya, hindi na ako nagpapilit. Ang bango kasi ng mainit na sinigang. Kumakalam na din ang sikmura ko ng mga oras na yon. Pagkatapos kumain, tinanong niya kung gusto kong uminom ng kaunti. Alam na! Ang kasabihan, pag may alak, may balak! Kapag sinerte ka nga naman, nakalibre na ng hapunan, may libre pang inom. Unang tagay pa lang, ramdam ko na yung init ng alak sa katawan ko. Dama ko din yung init ng kamay ng landlady ko na dumadaplis sa braso at sa kung saang-saang parte ng katawan ko. Ilang tagay pa at naganap na nga ang hindi dapat maganap. Matindi ang amoy ng liniment pero sa Matindi ang amoy ng liniment, pero sa tulong ng matinding imahinasyon at patay na ilaw, nairaos ko ang dapat iraos. Simula noon, hindi na siya naniningil. Nakangiti kapag nakikita ako. Lumipas ang ilang buwan, nakahanap ako ng bagong trabaho. Nang matanggap ko ang unang sweldo, binayaran ko ang utang na renta at lumipat na ako ng tirahan. Move out at move on. Ayoko na maulit yon, kaya ngayon, nagtatabi na ako para kung sakaling mawalan ako ng trabaho, may madudukot ako hanggang makahanap ng bago. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana kahit papaano may napulot na aral ang mga listeners ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lester. Tama yung sinasabi mo, Lester. Nagtatabi ka pero para meron kang madukot. Yan. Hindi yung nagpapadukot. Correct. Ano na talaga no? Desperate times calls for desperate measures. Tsaka alam mo talaga sa sarili mo na yun yung kapalit eh. 'Di ba? Obviously, yun yung kapalit eh ng nasa utak hindi mo lang yung pag-invite pala na kumain. Yan, 'di ba? Lalo na nung may pag-inom. Oo. Wag mo kaming lokohin. Alam namin 'yan na pag may alak may balak, 'di ba? So, ang maganda naman dito ay natuto ka. 'Di ba? Na this is a lesson for you at maganda din dito lumayo ka. Correct. Hindi mo na siya uulitin kasi may mga iba, Jegs, na ay
teka, pwede palang Pwede gamitin pala. yung katawan. Correct. Pwede oo. palang hindi ako magtrabaho ng matindihan. Ito lang ang kapalit. Oo. 'Di ba? Gawin mo Pwede ng sugar mommy. Correct, 'di ba? Ah. Pwede pala ito, Oo, 'di ba? kasi Hindi unang-una yung mga anak nasa Abroad. So ibig sabihin may pera talaga tong si auntie. At saka si Landlady Liniment, 'di ba? Si Ating Epicacent, 'di ba? Si Ating Omega. So, isa lang diba? ang ibig sabihin nun na kaya lumipat si Lester. Hindi niya talaga matext. Correct. Hindi si- niya si talaga. auntie. At saka alam niya mali. Oo. Yun, 'di ba? Masasabi nating naging mali siya kasi una, hindi naman kayo magkarelasyon. Oo. 'Di ba? Tapos pangalawa, alam mong kabayaran kasi siya dun sa Oo. utang. So, yun. Pero kung nagmamahalan naman kayo, regardless kung amoy liniment siya, amoy cabinet, amoy kukunin na ng Panginoon, 'di ba? Okay lang kung Oo. nagmamahalan, 'di ba? Ayan. Regardless of the age. Kaya lang, alam naman natin na hindi. And then, ulitin lang namin, ang lesson na natutunan dito is you move out and you move on. Ayan. Ganon. Na kapag ka alam mo na may tao, may okasyon, may pagkakataon, may lugar, may gamit Aha. na nagiging dahilan kung bakit ka gagawa ng kasalanan, 'di ba? Iiwasan mo 'yun. Ayan. Tsaka- Aalisin mo 'yung sarili mo sa sitwasyon Oo. na 'yun. Tsaka kung nakagawa ka ng kasalanan, huwag mong hayaan na malublob ka doon sa Yes. kasalanan. Yun ang good thing na ginawa mo, Lester. Correct. Umalis Actually, ka eh. doon kami na proud sa iyo. Oo, Na proud ayan. talaga kami sa iyo doon sa part na umalis ka. Hindi yung meron kasing iba diyan na hindi na natin i-judge, pero ang Oo. gagawin nila, pwede palang pagkakitaan yung mga amoy liniment. So, Oo. 'di ba, ang gagawin nila maghahanap ng mga may marurupok na amoy liniment, 'di ba? Pero sa akin talaga sa utak ko, pumapasok talaga sa utak ko, talagang hindi talaga matake ni Lester. Alam mo Kasi kung siguro, pwede na, tingin ko hindi ka aalis, Lester. feeling ko, Oo. feeling ko, di ko bawa anak nung landlady. Oo. Yan, 'di ba? O Hindi, kaya kung may dating si correct. landlady. Kung medyo, kasi hindi naman lahat ng mga matatanda ay may mga bata na amoy liniment pero may dating, 'di ba? Oo. So ibig sabihin may mga matatanda pa rin na malakas ang appeal, 'di ba? Kaso hindi eh. Na-imagine ko dito yung amoy liniment, naka-duster, tapos naka-rollers. Tapos yung kilay yung Yun sa mga nakatato. cartoons. Oo, 'di ba? Parang Nakikita ganon. mo na mga mga madrasta. Yan, mga ganon yung imagination ko. Pero dahil, sabi mo nga, di ba, dahil sa matinding imahinasyon at pagkapatay ng ilaw, at syempre, dahil sa influence na rin ng alak. Alam mo, yun din siguro yung dapat na i-remind natin since it's a weekend na naman. At syempre, dahil ito na yung panahon ng parties, Tama. madami na pong year-end party eh. Correct. Mas marami nga akong hosting ng November kaysa December. Ay, ganun. Kasi mga nauuna na sila. Yung iba ayaw sumabay ayaw sa sumabay rush, sa rush, ganyan. So, ibig sabihin, panahon na ng party, so panahon na ng inom. Yan. At alam naman natin na kapag ka nakakainom po tayo, yung possibility, Correct. 'di ba, na Makagawa ka ng kasalanan. ng kasalanan napakataas. Kasi Oo. nga, 'di ba, yung spirito ng alak lumilipat sa iyo. Yun yung tipong halimbawa Christmas party ninyo, yung pinagtatawanan nyo na kaopisina nyo na ang pangit-pangit. Yan. Pwede mo maaari mong patulan yan Oo, pag may Diba? alak Pag may na eh. alak, gumaganda na ang lahat. Sabi nga nila, 'di ba, beauty is in the eyes of the beer holder. Kapag ka nakainom ka na, lahat ng pangit gumaganda, lahat ng bako-bako kumikinis. Parang nag-iiba yung itsura nila kapag ka ikaw ay nakakainom. Ay, Diba? nako. So yun din yung Kaya iwasan natin yan. Oo. isang reminder na lalong-lalo na kung hindi ka sanay. Ayan. Tingnan mo, mukhang hindi sanay ito si Rocco kasi bakit? Ay, Rocco ba pangalan nito? Ano? Hindi, Lester. Lester, sorry. Kahapon pala si Rocco. Ayan. Si Lester, mukhang hindi sanay kasi unang pala ng alak eh. Naramdaman niya na kagad Correct. yung Oo. init. Or malakas yung iniinom. Hindi, tsaka tingin ko kasama na dun sa utak niya na bayad to eh. Yung maaari siguro na initially hindi niya inisip na magkakaroon ng ganap. Oo. Initially inisip niya siguro bayad yung time. Yung keme nila Oo. na nangyari. Alam niya, yun yung makakasalba sa kanya eh. Doon mapupunta na eh, hindi no? siya sisingilin. Alam niya na eh. Ang mahirap dito, yung napilitan ka na nga, tas siningil ka pa. Diba? Yun ang masakit. Yung hindi mo na nga matanggal-tanggal yung amoy ng liniment sa ilong mo, 'di ba? Siningil ka pa.
Nakakaloka. Kwento ka pa sa iba. Oh my God. Nakakaloka. Buti na lang move on and move out. Ayan, Kasi tama. isipin mo kung ano, di ba? Tsaka parang anisip ko dyan kung nandyan ka pa. Every time na may delay. Hindi, Diba? tingin ko, every time na makikita, hindi nawawala yung amoy Oh, na. correct. Ng liniment. ng liniment. Kahit wala naman. At saka feeling ko, Jegs, dito. Nandidiri ka sa Oo sarili nga. mo. Feeling ko, Jegs, ngayon, every time na makakaamoy ka ng liniment, siya yung maaalala mo. O yung diri-diri Diba? ka sa sarili mo. Na minsan Nagawa sa ko aking yun. buhay, ginamit ko ang aking katawan, pambayad ng utang. Nakakaloka. At ang pinakamaganda dyan is the lesson to be learned. Yes. Yun naman yun, di Pero ba? good job din, Lester, dahil Umalis ka, lumayo ka. Very Ayan. good. Ibig sabihin, tinitinu mo yung buhay mo. Tama. Sadyang nabaon ka lang talaga sa Oo. utang. Ayan. Thank you, Lester, for sharing your story with Salamat. us. Sa happy weekend sa'yo. O yan, o siya, hanggang dito na lang po muna kami. Ito pong tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro Zone. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Saan pa naman Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po.
Sorry po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot.
Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend.
Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, na naman. Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Anong ba sinabi niya? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not umiti. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para namang, akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, never. Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga